flash sa screen ang picture. I-flash ang throwaway. Okay. Palihog na. Walay flash, minus lang. Ngit-ngit man. Okay. Kaya man igsuon ang picture. Ito lang yulaman from China. Di na fake kay China. Di kaya sa China igsuon na humana na project. Gugwa ko masayo 2018. So kung i-research niyo igsuon sa gitawag o Mr. Google na dito igsuon ang the Tower of Brick or the Tower of Brick. So di na makita igsuon ug sa kalindot. Di lang siguro na di man maklaro igsuon wala po na ko pausa-usa sa iya ang kining kurmada ani igsuon kining lumag-lumag siya. Di na kay maklaro igsuon pero i-research na lang niyo mga igsuonan. So familiar na kayo ang topic na Tower of Babel. So ako na lang nag-ilista igsuon kay mao po ni i-assign sa ako as atong pinalagang pastor. Salamat kaayo igsuon sa kay kayunan. Akong giingnan si Pastor Wilgie ganina na pag naghuwang kong long sleep. Salamat Pastor Wilgie sa long sleep. Iyan ni igsuon mo na murag gamay-gamay. Kaya nga mo ang mga height, mga half-shot rin ilabaw ani igsuon. Ano mga height na walang lamangan. At siya giingnan nga, musunod lang kita sa taga-direk eh, ilahan maning balwarte. Mubawas ko ikapot mas bati. Praise the Lord, hallelujah. Salamat kayo, Pastor Wilda, Sister Cheryl. Amen, hallelujah, sa paghatag ko kay gayunan sa mga kaigsuunan. Salamat, Pastor Wilje, nga ito nakauban, ng Sister Mariel. Praise God, hallelujah. Tagsa rin niyo ikauban ang nabrunyo na sigsuon. Tagsa na lang yung fellowship mga igsuon mo nang ganina naging umig vlog. Pakisupport sa mga vlog. Na-apel pa, Junpei. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Malipayo ba tanan? Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Kabisan nagsakripisyo ta, but I believe nga ang Diyos magabalos sa tanan natong mga kahadok, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Dalay ko ng ngalan sa atong buhi ng Diyos. Dili na ni pag-usa ato igsuon pag mag-istot at Tower of Babel. Actually kadaghan na po ning ginatapik, and I believe ang duha ka pastors ka kauban nato ila na po ning na-preach mga kaigsuonan. Ug mao ni gi-assign sa ako nagdali-dali og research igsuon ug ako ning gihimuan og pag-ampo nangayo og tema sa Ginoo igsuon ug kaganina lang na usab kini igsuon ang gitawag og topic igsuon, the Tower of Bricks. So ato makita igsuon, hallelujah, nga diin ang kalibutan karon na puno igsuon sa mga taas nga building. Ngani na ay natay kaila igsuon nga sa dihang first time niya nakaabot og Cebu, ay first time niya nakaabot og syudad kaya ang ginaabtan nga syudad Masbate lang. Pagkakita niya sa Cebu igsuon, pag-abot nato dapit sa mga building nga taas, sige siya panakla siya. Delikado ni si Lino. Sige siya. Kada kita niya sa building nga taas kayo siya. Delikado ni matumpakan ali. Tigit sa may mutang igsuon. Kaya ang kalibutan karon daga na kayo mga pagpatindog ug tag-as igsuon. Praise the Lord. Ug ako masayot. If my memory serves me right, ang pinakataas karon nga building igsuon ay dito ko nausab igsuon somewhere in Dubai. Adunay taas o pinakataas ka building sa atong generation karon igsuon. Pero kining Tower of Babel adunay pinasahi mga kaigsuonan nga atong nakatunan diri. Kaya nga naman, beyond imagination, kaya mismo ang Diyos mi-approve mga kaigsuonan, mismo ang writer sa Genesis nagakanayon ug mituo siya igsuon nga kining mga tawhana sa ilang pagplano, amen, posible kinilang maabot ang langit tungod sa kataas sa tore mga kaigsuonan. Beyond imagination, makaingon tanga ang ato karong kaliwatan way makalabaw sa pag-upgrade sa technology, sa mga building, sa tanang kahimanan, amen, sa mga heavy equipment igsuon. Resultihan tiugaw sa una pang panahon at una na mga kahimanan na dili kayang sunon karon igsuon. At una na may establishmento mga kaigsuonan nga ilang natindog sa unang panahon. Kamo na makainuntang imposibleng buhaton. Kay kini igsuon ang Tower of Babel. Taas tayo ang ilang plano igsuon ug maabot sa langit. Unya ang Diyos ning approve po igsuon nga
So kung di niya i-stop, makaabot gid sila sa langit. Hello? Muna nga pumutuo ko sa gingon ni King Solomon, there is nothing new under the sun. That's right. Wala na'y bagong ilawom sa adlaw. Ang mga establishmento, ang mga pag-isip, mga kaigsuonan, ang mga kaimanan na naitabo sa atong henerasyon karon igsuon, naitabo na ni sa unang panahon, walang taka-witness, walang tay record mga kaigsuonan. Amen. Wa tay kapanghambog ikumpara sa unang henerasyon. Kay ningon si Haring Solomon, ang tanang di pangunahuna sa una, nauna-una karon, o ang tanang ginabuhat sa una, ginabuhat karon. Cycle na yun ang kalibutan ng son. Amen. Hallelujah. Kung saan na itabo sa una, nagakahitabo ihapon karon. Tower of Babel was a massive ziggurat in ancient Babylon. Archaeological evidence points to its location in Babylon. Amen. Kung ato ning tanaw ning sunog asang location ni ani. Praise the Lord, sa atong panahon karon na daw ni sa modern Iraq. Kung ani masayop ang writer igsuon. Amen. Ngani gisulayan ni Alexander the Great. Pagtukod, pag-restore ang maong Tower of Babel. Sad to say, namatay na lang siya, wag yung punuman. Na-abandon gihapon ang maong turi. Hello? O kung sa'y wag itugot sa Ginoo sa una, di gihapon itugot karon igsuon. Come on. Hallelujah. Kung unsa man gi-close sa Ginoo, walay maka-open. Apan sundihan ta mo, unsay gi-open sa Ginoo, walay maka-close igsoon. Amen. Kung wala makaya sa unang panahon, hangtod sa panahon ni Alexander the Great, wag gyapon na makaya igsoon. Hallelujah. Pag ang Diyos amo yung dili. Amen. Walk with me through the text. They plan to build the tower. Dili sayo pa magplano. Iuban lang yun ng Diyos. They are planning to build the tower, mga kapatid. Kung imong himay-himayon ang verses, adunay pinasahi ng mga plano kining mga tawhanan. Amen. Wa man magingon ang Biblia kung unsa kadaghanon apan mga kaigsuonan dako ni baga ni nga kaliwatan igsuon nga nagplano sa pagtukod sa turi. Wa lang sila magplano. Ila paging gitrabaho pagayo. Kung sige ka lang plano, wa kay trabaho. Manayon ni Mama, ang plano abot sa langit, ang lumot nagpilit. Walang sila kutob sa pagplano, Mother Pansoy. Ilang dibutang ang ilang energy, ilang dibutang ang ilang time niya, anong matuman ang ilang mga plano igsoon. O bawat pinakanindot, hallelujah. Bisan tuod, exclude ang Ginoo sa ilang mga plano. Apan matuman gihapon ang ilang kabubuton o ang ilang mga plano. Bisan wala nila gihapon ang Diyos. Buot pasabot adunay mga successful nga tao dili kalimutan na kalimutang successful ka na ang Ginoo. Apan gitugupan na sila. Pero buot pasabot igsoon, wala sila magliho. Kauban ng Diyos. Nangantoy ka, bisa kung sa imong kurso, kung sa imong kurso, bisa kung sa nakalisod, trabaho ka lang yan. Nangantoy ka malato, go ahead. Ay, panasma ko na nagay-kurso eh. Praise the Lord. Kung sa imong plano, sa imong pangantoy, trabaho titugot na sa Ginoo. Praise the Lord. Ay, nagikalimot sa Ginoo. Amen. Kini sila igsoon, nagsugod sila build. Praise the Lord, hallelujah. Na ang imong panguna-una, nagplano ka, pagkaman nagtrabaho ka igsoon, kumplito rekados. Ang ilang project ilang isugdan igsoon. May doon ka kumpare nga tugihan di kaya. Sabi, kining atong kakugi ba, kung ato ning ato lang ni Perbilidaro, murag mamatay tang pobre. May sa may plano ni mo, pre. Matutag syudad, dumitag. Sa pinod ka trabaho. Problema lagi na taga-bukid man ta. Ito maswituan na mo sa syudad.
Utanang-utanang na sila mga silingan nga. Mga silingan. Plano lagi may mga itong syudad, pero ang kaliputan kung sa'yo, saan ang syudad, kung sa'yo sakyan dito. So, ginstakan sila niya. Sabi niyo tuyo dito, trabaho lagi na. Di kapoy na may sinudan na lumot sa kabaw, sige daro. Pero minalagi na mga kita na lumot sa kabaw. Okay. Ingon ang ilang silingan nga, sige, namin na lang. Kaganta mo isa, sakay mo nga barko, ikabot dito. Siya, di mi matambay. O sige, dito pa lang itunggo sa barko na may trabaho. O kung sa'y trabaho, kasagar sa mga tao dito, mauna na, trabaho na. Pagtunggo sa barko na may mga libur ba? O ang mga purtir, ay sa mga bag sa kini, mau din trabaho. Pasaan ko rin sila isuot. Naunsa ka nagugay silang bagay ng mga purtir. Isang trabaho ko rin. Apil na silang bagay mga isuot. Na-atol git mga isuot nga nasumbagan silang doon na lipong sila. Hindi sila hapti sa pero. Mga pugihan kayo. Nagtal sila korta. So, kung kita-kita laing trabaho, naman mga black tayo. Saan mo na doon? Kagi sila isuo namin nakasulat dito. Nakasulat sa balay, ang mga patindog sa among lolo, taga-Agismin, siya kini, dako-dako ni korta. Pag-abot nila ito, naglubog sa banig, isuo niya nagmasakit. Yay, so, tingnan ka mga patindog sa among lolo, taga-Agismin. Yay, so, ano? Pagkataon-taon, tingnan na ang tiguang, kaso ba ni? Hindi nagbaro ng tiguang. Tingnan na daw kung parig, di gani ka mo baro ko. Usa ka sa akong, usa ka sa akong sinugtod, na mo paaso sa iyo. Usa ka sa akong uling, kung di gani ka mo baro ron, patay ka kaya. Baro yung tang tiguang, iso nagkorta sila. Kami kasi magpuyo kayo mga pugihan, sila mga trying hard. Abot ang tayo, igsukol, ginaapoy. Gitawag ko, ay patay sa kilig kong gira din eh. Lagi mas nagtaon, igsukol. Huwag sa kabantay, ginaapoy, patay. Kaon sa maay mo lang igsukol. Ikiling na yung mamatay, wala naman eh, andahan. Kaon talaga. Taon-taon mga kaigsunan, ang iya mo sa kumpare, naka-feel man nga, kadisposyon ba? Sa bastos Kristo na kalibangon mga kaigsunan. Naglalay, uyugi ko pre, kalibangon. Manubras ka ako, igsunan. Mga pagpungko niya, igsunan. Mga pagpungko niya, pagsugod din sa iya, pag-arya sa iyang ugaw, gitokyo kita sa kubra. Siya, pre, patay ako ni pre. Pre, patay ako, pre. Tinanawag na iyang kumpare mga gaisunan sa doktor. Doktor, napaka na nag-aupan na akong bitin. Masaya ko ito. Ngayon ang doktor sa mga ron. Layo yung doktor, pagpadahin ang ambulansya doon, kaya mamatay tao, kaluyan akong kumpare. Tingnan ang doktor, samtang di kami maabot, ang ambulansya di ko maabot. Asa, hindi pa, sup-supa. Sige na siya ginuktok, isuon, naglakas siya. Kaya nga lang po pare, nagkakagin pre, kung sa'yo mo sa doktor, siya, mamatay, puro ka pre. Praise the Lord. Tanama tugihan mo yung praise the Lord. Tanang butang, basta mo work hard lang ka, imo ginamabot ang imong pangandoy. But make sure ikuyog nimo ang Ginoo igsoon. Amen. Kini mga tawhan na aduna sila'y plano. Kung ilan patindugo ng tunay igsoon. Kung ang pinakabating ganay kabuk sa ilang kinabuhi. Nalimot sila sa Diyos igsoon. Kaya kini mga tawhan na kaplano sa mga pangandoy. Nga nalimpa nila ang Diyos sa ilang kinabuhi. And let me preach tonight. Dini paupat kagabi ka ron sa 7 days of glory. Iupa ng Diyos sa kalanimong mga plano. Kaan, hallelujah, huwag pulos ang imong katugi. Kung di kakuyugan sa Diyos, huwag pulos ang imong mga pangandoy. Kung pili ka, upa ng Diyos.
one more time. Nagtukod ka og turi. Ato ning kugihan. Aron ato ning mabot. Kapag adunay bati kung atong istadihan ang ilang kinabuhi. They wanted to be secure and they found security in their own works. Nindot magunang napay kapasalimtan kung adunay hangin. Nindot magunang napay kapasalimtan kung adunay mga gubat. Nangita sila og security sa ilang kinabuhi. Nga dili sila basta-basta lusubon sa mga kaaway. Nga di basta-basta, amen, hallelujah, nga pasakitan sa mga tao. Mo na magtindog sila og turi. O katumaturi soon. Taliwana sa kasyudad. Mao na ang ilang plano dili lang turi. Kundi syudad soon. Aron magana sila yung security. Apan sultihan ko ikaw, walay safety nining kalibutan na. Gawas lamang sa kamot sa Diyos. Amen. Hallelujah. Sila sa kabalin. Nabi na ito'y taga Masbate. Paglinog dito sa Masbate, ningari sa bugo. Tumpagan ni noon. Hello? Amen. Asa ka na ito? Umatok ang tabaw, napulinog. Amen. Kung mangita tag security soon, ang maban bitaw, magsuldo sila mga security guard. Ay mga sityo, mga gisaro secure. Bahala tulog-tulugan o sa security guard. Basta na sila'y para bantay. Amen. Pero bisang pagtamukan ka, tigbantay. Kung wala ang proteksyon sa Diyos, wagin ay kapuslanan. Amen. Asa naman na safety. Diha lamang sa kamot sa Diyos. Hallelujah. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. On the end ikaw, wala'y lugar na safety. Nining kalibutan na. Wala na'y nasod yung safety. Nining kalibutan na. Kundi na lamang sa kamot sa Diyos, sa presensya sa Diyos, sa landong sa iyang gahong. Dito ta magkanaay seguridad. Amen. Para sa ilang proteksyon, ilang tukuro ng mong turi. Pagkabalo mo kung sapay, ilang intensyon, ilang tukuro ng turi, yung syudad, para ikakita sa mga tao na tuwa sa layo, makadawat silang pagdahig. Amat pang puning dahil kung Brother Franklin. Sige bata may tinuod, pero malipay mo dito. Diba? Bisa may bawa kang ilog-ulugan. Malipay ka. Kung taas sa ilog, kay bawa kang flat kang ilog, malipay ka. Hallelujah. Kaya sa Lord, nagkagwapa niyo. Bisa, ang katong nagdaig-daig, ba, naabot yung pangayon. Ana dito. Saan yung tawag na? Third party approach. Saan yung tawag na? Wala, bakuha ni Puro Ray. Kanay mo ulong sliba, mas bagay na skuha. Malipay na. Ini pamilya ha, ibutan na ito pila ni Camilio Nixon. At doon na sila usang paunahon na. Ganahan sila, nadahin ko na nilang pamilya. Isa pa po'y ganahan na ang pamilya daog-daogon. Makipatay, magay ng ubang pamilya o sira. Bisa sira sa ubang pamilya. Papapatyon na. Ganahan sila nga doon na sila'y pinasari nga pagdaig kung makita sa mga tao. Magayon na mga tao, wow, kanindot sa tower. Wow, kanindot sila ng achievements. Pagkanindot ka ng pamilya. Pagkanindot sila ng apelido. Ang panalimot sila iksoon. Hallelujah nga, way nindot kapag daig kananggikan sa Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Walay nindot na appreciation. Kanang appreciation nga gikan sa Diyos. Amen, every time nga natin buhaton. Ang tao nindot na muday sa ato. Pero wanay pinaka-the best nga daig. Nga pinaka-nindot paminaon. Kanang pagdaig nga gikan sa Ilong. John chapter 12 verse 33. For they love the praise of men more than the praise of God.
kay kining mga tawhana nangahigugma sila sa pagdaig sa tao, labao sa pagdaig sa Ginoo. Amen. Di ka malimot kung damay mo appreciate ka na to. Mas endot ka ng appreciation sa Ginoo. Amen. Masaya bitaw? Tao mga bugutalo. Masakitan kita dili kay ta ma-recognize, di kay ta ma-appreciate. Na natin din mo sa church. Oh, babalik pa kita na. Makapin ko ito pang limpyo. Wagin ko panganili ay. Wagin. Nag-a-appeal lagi ko ito. Amot-amot ay wagin. Ako nga ano. Wagin. Sabihin mo na lang. Salamat yung sister. Waka. Amen? Murabag. Nilagit mo siguro ni Ma. Di na pugid siguro ni mausap yung batasan na to. Praise the Lord. Sabi ninyo, kung sa inyo ni Jesus Christ, kung ang inyong gigugma, ka ng mga tao na gigugma po ka ninyo, sa kamay, di pa abot mo yung balos. Amen. Ingon ni Jesus Christ, kung ang inyong hatagan, katulad po mga tao makahatag sa inyo, ay na mag-expect ng balos. Hello? Hindot kayo natin gibuhat nga dita i-appreciate kaya ginuunay mo baos ang nalisod. Come on, hallelujah. Magiruli ang ato mga sakripisyo. Amen, di mga ginapirme ma-appreciate ni ato mga leader sa isang insensyon. Pero mga na panahon nga ang Diyos mamuhatag niya na. Mga na panahon, I feel the Holy Ghost. Mga na panahon na, hallelujah, na mag-expectanta na ang Diyos ang mabalos. Kung yung tao mabalos na may sunan, limitado na ang ang Diyos ang mabalos. Wala inaano po. Hallelujah, more than you can ever imagine. Basta ang Diyos ang muhatag isun. Kinahanglan silang pagdaig. In our contemporary culture, many people yearn for fame. And there is an ever-growing cry of, notice me. Ini generasyon nga itong gipuyan sa kultura igsoon, hallelujah, nga nakapalipot ka na ito, igsoon, ang mga tao, hallelujah, nakapangita, nagkasikatan, o ang mga tao, at tunay singgit sa ilang mga kasing-kasing. Pansin ako. Notice me. Don't you notice my long sleeve? Kung ano nyo manotice ang akong kagwapo? Notice me. Hello? Amen. Kanang bakot ang sinina na mahalon. O niya, iksunog na to. Magtuyo-tuyo di tabag pa. Sana murag magrampa ba? Maglago ta ka, di ka pansin mo. Praise the Lord. Nice love. Ano ba? Nice si Floy. Uy, ay. Nice siya. 150 ang bayan nito, pihawag yung pansin. Hindi mo to stay at home man. Adunay tawag. Adunay hilak sa akong kasing-kasing. Notice me. I am the most talented in the church. Notice me. I am the number one supporter of the church. Please notice me. Ignore somebody except me. Di gaya ko pansin yung nagkagupot kita. Hello? Ang mga tao ay nagtukol sa tore. Di pwedeng di napansinon. Hallelujah. Dahil siguro mga kaliwatan nga nagkatap sa kalibutan. Amen. Di pwede. Nga di mapansin ang atong pamilya.
Hallelujah. Dapat maapoy record ng atong pamilya. Amen. Hallelujah. At maluwasin na makabantay soon. Nga namo nagtanaw sila kaugalingon. Huwag na nila mag-imaya ang Diyos. Namo nagtanaw sila kaugalingon. Nalimot na sila. Nga ito na yung sa kangalan na dapat matuboy. Ito na yung sa kangalan na dapat maimaya. Nalimot na sila. Diyos na dapat unang mapataas. Unang ang atong kaugalingon. Praise the Lord. Sa church, hindi na ginamalikay na ron. Misod na ginang mga style, labi nag-vlogger ka. O pa'y sugo ng simba, naghanap picture o video. Hallelujah. Hindi na malikay mo, kailangan itong mga binangnay, FB lifestyle. Kaya mo naman yung lifestyle na. Amen. I hope di na mag-saturate sa itong mind. Nga nga ito lang mo naman, pindong na ito dali. Igdahig na sino. Parang taon, pagpapusing kumayo. Kaya, ipo sa maling pastura siya rin. Kanang yung hila ko ako, pinutaro mo na kung hila ka ng hila ko, pinakyut ba? Nice employ. Ganahan na kita manutis pa. Ang simbahan na nanay social media. Ayaw. Ay, mauwa ko na masayaw eh. Paano ka? Bakit? Ayaw ko kuno. Hindi sa una nga, igtak sa kamot nga. Kabantay sa gipus na. Man, hindi na kita ganahan pag mauwawan ba? Ganahan kita pag naay mga good record ba pilatungan? Notice me! Hello! Isa na sa tawad to, ganahan kita mapansin. Notice me! So, kung siya may rason na ng mga tao, mamasyal na pinakanindot kay mga sinutuban, pakitang kigol. Musul sa mo, mga mugbog sinuluban. Muna dagang ipanuot. Igsaka sa panuot, abol sa utok, kabuhin na. So, may purpose na. Ano? May gusto na ito nga. Isul man ko nito, mapapansin kita ba? Ay, sunod, ang atong rilo mga isul ka ng bagong palit ba? Magsige ka tanaw sa oras. Pasurin niya, si tanaw sa oras ka rin. Nanam. Sa sunod, 5 good. Rilo, mag-ibutang sa 5. 5. Notice me! Money mindset sa mga tao, isuon. Inaturoy sa Merlin Carter, isuon na yung mga manakagbas diya, di ba? Napamabalo sa tuwa din ng dirima, mamaligya. Dito sa Merlin Carter, isuon, saka ang parakuan, din siya. Ampaw! Siyempre, pag nakatigsak ka ng bas nila, kumalansin na. O mag-isa pa sila. Bakit tao naman sing? Siya, ha? Paglimitan ng mga tao, isuon, nasyak sa iya. Paglimitan ng mga tao, siya, ampaw. Nahurot po ng mga iso na niyang baligyan ako. Ang tao na mangita lang yun. Mangita lang yun sila isulog o mga butang, mga aksyon, mga sinutihan, mga style na mapansin sila isuon. Mauna na ang atong kalibutan. Amen. Hindi po'y ang karon mga kaisunan. Nagapangita na kanunay mga kaisunan na mapansin sila. Apanalimot sila isuon. Naway pinakanindot na mapansin sa tao. Kundi niya Diyos. Hallelujah. Amen. Di makamapansin sa mga tao. Ang pinakanindot na mapansinan ka sa Ginoo. Ikaw ang pinakapulaan na tao. Amen. Hallelujah. Once na mapansin ka sa Diyos. Notice me.
pila kadakong problema nila. Nagkausa sila sa butang na dili kabumuton sa Diyos. Mga nila tinod, the voice of majority is the voice of God. Kung pasabot kung ang relihiyon may pinakadagan, kung kanang relihiyon na may pinakadagan, mo na kabaturan. Mo na kung gituwa sa una ba, Pastor? The voice of majority is the voice of God. Don't you know? Nga halos nagsunod sa kaumuton sa Diyos, gamay lamang ang porsyento kumpara sa mga walang pagsunod sa kaumuton sa Diyos. Pastor, mo na kung sunod kay mo ni voice of majority. Nagkausa sila sa dili kaumuton sa Diyos. Dili tanang panagkayusa insakto. Amen. Akin hanggang magkausa ka, tibok pamilya, pili na kita ng relihiyon na, mga matay, mga upaw, mga panag, pagdiin ka dali, o sa ito naman pagkahayang, mga itong pagkamatyan. Matay kaya. Okay, maway pagkamatyan, mamatay kaya. Pastor, di rin kami magpundok na tibok pamilya. Siguruhan na inyong pagkabalag kayo sa kaya, katapuan mo na sa Diyos. Amen. Pastor, tapi mo kay Pastor, di mo magkausap relihiyon, Pastor, pabili na lagi ko na ng relihiyon na mo na matas kaya kay si Lula, diyan na, si Lulo, katong amo mga ninuno, Pastor, dira na, hasa ang pamilya, dira, may mga matay, Pastor. The misplaced unity. Panagkayusan mo mabutang sa lugar. Amen. Yes, tindot ang managkayusa ison. Pero isuguro na to nga kanang panagkayusa kay butan atubangan sa Ginoo. Amen. Nagsundihan ka 1,000,000% kining atong panagkayusa karon. Dayagdi sa mga mata sa Diyos. Kining atong panagkayusa karon. Usani na recorded dito sa langit. If you believe it, worship the Lord tonight. Panagkayusa sa bandaig, panagkayusa sa pagbuasa, panagkayusa sa pag-ampo, panagkayusa alam sa pagpasilungog sa Ginoo. God saw their pride. Nakita sa Diyos ang ilang garbo. Kung minaog, ingon ng Diyos, munaog kita atong lahugayon ng ilang pinulungan. Praise the Lord, hallelujah, igsuon. Kung atong may nunduman si Lucifer, dito sa langit, igsuon, nagplano si Lucifer sa maugyapon nga pagplano. Amen. Iyang ipariha ang iyang kaugalingon sulusama sa Diyos. Apan ang Diyos naghulog kaniya ang mga kaigsuonan diri sa kalibutan. Nalugapak si Lucifer tungod sa iyang garbo igsuon. Praise the Lord, hallelujah. Mao po ni nakita sa Diyos, pero ang kalahinan sa tao kang Lucifer. Si Lucifer, adunay garbo, siya'y gipanaog. Ang tao na garbo, ang Diyos mo'y ninaog. Come on, hallelujah. Ingon ani mo nang nasuya si Lucifer kanato. Si Lucifer nakasala, wag na'y tsansa. Apan ang tao nakasala, daghan kayo o tsansa. Experience sa mga chances sa Ginoo. Atong taiwan ang atong buhay ang Diyos. God is the God of many chances. Salamat sa Ginoo na nakaroon tawad din sa kaayos sa Diyos. Kinagaan ng panahon. Hallelujah ang magbago. Kinagaan ng panahon. Taliwanag sa itong katunahon. At ang Diyos na ihatag ka na po o dagang mga chances sa atong mga buhay. Yes, sir. Mga tukag langit tungod sa kanaghang chances. Mga tukag impyerno tungod sa kanaghang chances. I believe
Yang langit, di mo na maabot sa usa lamang ka desisyon. It takes millions of decision. Mga lagad, kapoy man at basa. Magpagamit, kapoy man. Atas na sa kanay. Magdasit na. Magdasit na. At na sa Tagdabaw. Hallelujah! Wato naglangit, ginamit ang daghang mga chances. Wato po kag-imperno, ginamit ang daghang mga chances. I believe nga ang langit di na makuha sa usa ka desisyon. And I believe also nga ang imperno di ka makaadto sa usa lang ka desisyon. Kadaghan na desisyon niya. Amen. Kung saan mo katayuan sa pag-alagad sa Diyos karon, kadaghanan imong gidesisyonan. Ikaw mo to kausap. Salamat sa Diyos. Ginalabayan taniyag. Okay, napaka-chance. Okay, napaka-chance. Amen, hallelujah. Along the way, nakakita makapakiasan. Pero ang Diyos wamahoting palagi. Kitangatan niya chance sa sinson. Aron nakapadayon ka sa kalalagan sa Ginoo. Sa niyang nakasalang tao, tinaog sa Diyos. Ingon siya, akong naog kayo ng tao. Kang ilang mga plano, di na kamubuton. Usay plano sa Diyos. Balikan natin ang Genesis. Before Genesis 11, usay plano sa Diyos. Go to the world and multiply. Ang mingo sa Ginoo, at tumor sa yuta, o niya pagbuwagay mo, kung ano yung naon sa yuta, ang ilang mindset na nawala mo na tao. Ang Ginoo, punan yung tibok yuta. Pagbuwagay mo, ang tao, mag-usap na kita. Sama-sama tayo. Sama-sama tayo. Mag-backslide sa kanila. Hallelujah. Ikaw na ginupuna. Sige. Makinig ka rin. Ako rin nila. Magbuwagay. Pagbuwagay mo, punan yung yuta. Mag-usap na kini, mag-usap eh. Pabilin mo! Ay, malakaw. Saan man naging tao ka sa mga? Ako'y nag-inom na mabuha ko sa inyo. Ang pagbuhat sa Ginoo, palakaon sila, papunon sila sa yuta, pero sila nagpabilin na rin lugar. Pabilin na dire. Nasa na yung karboidson. Inahog sila sa Diyos. Ang sa Diyos ah. Huwag man ninyo na ginawa. Tapos mo mga utok nila para mabuha ka sila. Hello? Pwede ka. Ato na silang butahan para di na sila makikita. Di na matiwas ang Tower of Babel. Pwede. Ato na pamunggutan ng liyo para mga lawas na mga kaulakaw, mga liyo, wala. Ato pamutlag kamot, ang di sila makatupon sa Tower of Babel. Ano ko man? Naman, pinulungan man. That's right. Nahinumdum ko sa sulat ni Santiago. Ang dila, gamay na bahin sa lawas. Apan kaya makalaglag sa tibok lawas. May malusab sa timon, gamay nga bahin sa barko sa kayan. Apan kaya palisulisuon, ingon anak po ng dila, maumanusabi, mga igsoon. Amen, sa punsa kadako sa lasam. Apan kayang sunugon sa gamay nga parte igsoon. Mausap ang dila, maudiay sa dihang ang Diyos nagluwas sa tao. Di pwede nga di niya makontrol ang dila. Kaya once na makontrol ni mo ang sa Diyos ang dila, makontrol ang tibok lawas. Suway kontrol yung dila na nakadisiplina sa mong kaugaling. Pero ikasukot na masukot ka, suway. Hello? Once na musunod ang iyong dila, musunod ang iyong lawas. Ang taong may disiplina sa iyang kinabuhi, kaya ang kontrol sa iyang dila. That's why kung sa iyong pagsimba, imong dila. Amen.
Hello. Kung nana sa simbahan, ang imong dila, ang imong gilakbot, pasabot, dili ka willing ang mapakontrol sa Ginoo. Apan katong mga tao na nasa simbahan, hallelujah, praise the Lord. We bless your holy name. Mga mga tao, na willing na Lord, control my life. Control my heart. Control my life. Control my emotion. Control my feelings. Once kang tao, hallelujah, nakakontrol sa iyong dila, nakakontrol sa iyong tibuok. Ginahugay igsuon ang ilang pinulungan. The inability to communicate stop the project. Gihimong Tagalog ang uban, gihimong Bisaya, gihimong Masbatinyo. Amen. Hallelujah. Gihimong sa pailaing pinulungan. Waray. Ilonggo. Praise the Lord. Isagol, igsuon ay English na praise the Lord. Hallelujah. Bisa na lang og Tagalog ug Bisaya igsuon. Kung mao tong lingwahe ang gihatag dito sa Ginoo, di sila magkasabot. Sa Tagalog igsuon, ako'y nabasa igsuon. Ang Tagalog pero may ginikaway sa Bisaya. Praise the Lord. Ang payag sa Tagalog, nisugot pa lang. Sa Bisaya, natukod na. Ang sampal sa Tagalog, piti pa. Sa tuwa, tiyan ni burot na. Oo, bitaw. Ang upa, ni bayad pa sa Bisaya, nagkapakapa na. Ang libang sa Tagalog, nalingaw pa. Sa Bisaya, nanimahog na. Ang paa sa Tagalog, tiil pa. Sa Bisaya, tuol na sindrada. Ang kumot sa Tagalog, naghabol pa. Sa Bisaya, bastos na. Ang gubat sa Tagalog, haskang mingawa. Sa Bisaya, gabuto-buto na. Di ba kasabot? Nag-inarsahay ko sila igsoon kung sa giyarsa nila. Tingnan ng Tagalog, bigat prino. Ayaw na Bisaya, bitaw ka. Huwag magkasabot. Because of language. Therefore, I believe, mga kapatid, na ginisinyo sa Diyos ang church nga kinahanglan maglitok o nagkalalahing pinulungan kay kining pinulungan na mabisaya man ka, matagalog, ma-English man ka, mauni pinulungan nga gihatag sa Diyos kinahanglan maglitok o nagkalalahing pinulungan ng iglesia. And I will tell you tonight, kung ikaw ang nakalagad sa Diyos, gawa pa ka makareceive sa Holy Ghost. This is the moment and this is the time na nakalito ka o nakalalaki pinulungan kahit kinahanglan mabalik ang tamang pinulungan kaya ka pinulungan maulit pinulungan dito sa langit. Harabasa karabahan balabasa. Ng mga church karon maingon nga, Pastor, pag-asagasa man ang speak in tongues. Did you read your Bible? He that speaketh in tongues speaketh not to himself, but unto God. Yes. The best language nga ang Diyos o ikaw magkasinultiay is to speak with other tongues. In San Pablo, if I pray in the Spirit, my spirit prayeth. If I pray in an unknown tongue, my spirit prayeth, but my understanding is unfruitful. Yes. Di ka pwedeng makasabot sa imong pinulungan, pero gigamit na siya as the Spirit gave them utterance.
As the book of Acts, itagaan kang pinulungan. Aron kung unsay kapakyasan sa Tower of Babel, matakdo karon pinaagi sa pinulungan. That's why ang United Pentecostal Church, that's not to praise this organization, but we are 1 trillion, 100 trillion, or 10 trillion % correct. Kung nagwali ta na kung naka-receive ka Holy Ghost, the initial evidence is you speak with other tongues. Amen. Mga nang panahon sa revival, ayaw butangin glue ang iyong baba. Nice English. Kabalo mo kung saan gamit sa Acts chapter 2, they began to speak it. Why maka-receive sa Holy Ghost kaya magpakahinom? Magsugod kag sulti mo take over ang Holy Spirit igsoon. Amen. The more ka mo dahil sa Ginoo, the more ka mo litok sa alam sa Ginoo, diha ma-take over ang Balaang Espiritu Santo o muhatag na sa pinulungan. Hindi mo kaya ma-explain. Kapag pinakatanahan mo, pero pinakatanahan mo, pinakitro sa mapapamati. Nagsogo na ka, obsolve na kailangan pinulungan. Hallelujah! Yaway na pinaka, why nagsulti ka? Ang imong kasing-kasing, walay kabutangan sa kalipay. Ang imong kasing-kasing, walay kabutangan sa atampawan. Nga naman ginagamit sa Holy Ghost. Ang imong mga kadil, ginagamit sa Holy Ghost. Ang imong mga tila, ano nagpaglito? Hallelujah! Nagpaglito kung wala ka kasabot. Habang ang imong espiritu, nag-exalti sa Diyos. Hallelujah! Di ko mo kumansa akong outline. Taas pa mga iso. Maniusan ako sa weakness na ako sa preacher. Di na ko mahuman ang akong outline. Mani weakness na ako iso. Pero mo direct pa. Listen to me very closely. Ang response sa Diyos sa ilang plano, sa ilang action, sa ilang motivation, sa ilang hard work, ang response sa Diyos mo ni. That is why ang dihatag ni Pastor Wildar sa confusion, Tower of Babel. Gitagaan sila confusion sa other meaning igsoon na ay pagduha-duha, na ay kalibog. Pero sa Bible, ang gamit kasagaran mga igsoon na sa New Testament, kagumot. The word confusion, ginagamit na igsoon ang meaning ana sa Bisaya, basta sa Bible ang basihan, kagumot. God is not the God of confusion. Ang Diyos, dili Diyos sa kagumot. Gitagaan sila confusion. Nagkagumot sila, kaya wag sila magkasinagtanay. This is the danger mga kapatid, kung outside ka sa kumuton sa Diyos. There will be confusion. Kung di ka in line sa pulong sa Diyos, adunay confusion. Nag-confuse na ka. Kung unsabay, tinawag ba ka sa Diyos? Mag-confuse na ka kung nakakabay value ang imong kinabuhi. Mag-confuse na ka sa purpose sa Diyos sa imong kinabuhi. That is why many of us, mag-inusara ka, musulubay ng anxiety o depression. Right. Walay ni-experience o anxiety o depression nga ang pangunahuna niya naka-inline pas kaumutod sa Diyos. Ang nadula-dula sa utok mo na pinangga pa ba ko sa Diyos? Napa may purpose na akong kinabuhi? Napa ba kay nindot na may tabo sa akong kinabuhi? That's confusion. Di na nagsugod. Diha sa imong pagbaliwala sa kaumutod sa Diyos. Why tasig na magka-anxiety? Come on! Walay tasig, walay inline sa kaumutod sa Diyos na magka-naay depression. Pastor, nga naman lagi si Prophet Elijah. Sa panahon ba na depressed si Prophet Elijah, nagsunod pa siya sa Ginoo.
Pastor, meron lagi ito. Di ka nang tusin sila sa puntod sa Carmel. Meron yung ipamatay man to. Ang mga nag-worship ng Baal. Nagtiwala sunod siya sa Diyos. Ditong napita. Ditong napita. Ilain siya. Pero sa kanyang nahatlok siya sa sunak ni Jezebel. Wag na sa musunod sa kauboton sa Diyos. Amen. Wala nga tunay depression. Amen. Hindi kasi garantiya nila itong kadasi. Even me, di ko magkapanginambog. Sunod tuig. Kadyo-kadyo di ako. No. O sa inyo ni Santos Pablo, siya nga nagtaong, mamaya niya pagkabarong, magpantay kasi mapukan siya. Unang Korinto 10:12. Ditong panahon na pagpamatay niya, Brother Pansoy, ilan isas kabubuton sa Diyos. Pero tungkol sa sulat ni Jezebel, kung mga lawang, patente ka po sa imong ibuhat sa akong mga propeta, patente ka, takat sa pag-ayo. Pamatudan ako ng wapuwa sa mga ilan sa kabubuton sa Diyos. Ako pamatudan! Kaya giapas sa Ginoo. Sa Ginoo sa Diyos. Kung sa'yo ibuhat na rin Elijah. Kaya kung ilan pisas kabubuton na itong panahon na naminaw sa stingog sa Diyos, kabalo mo, most of the times, sa mga abot na kayong kahadlok, di na naminaw sa pulong sa Diyos. Amen. Kaya mas atong isunod ang tingog sa kahadlok. Ayan ang Diyos. Adunay still small voice. Elijah, kung sa kayo magkinuha, finish. Pero kung inline ka sa pagod sa Diyos, Lord, usahay din ako kasabot, but I trust in you. Usahay din ako kasabot, but I believe in you. I stand in your word. Lord, I cling unto your words, oh God. Di man sa tanang panahon malipay ko, but Lord, akong gulitan ng iyong pulong. Wala akong sampayon, di akong emosyon, di akong sarangutang, na akong pagbate, akong sampayon ng iyong pulong. Bisalon sa'yo may kabuk. Adunay confusion. Every time na magkanaan na kay confusion sa imong ginabuhi, nakita ba ka mo sa Diyos? Wala ba ka mo sa Ginoo? Tinawag ka mo sa Ginoo? Search yourself. Di na kailangan sa kabukon sa Diyos. That's right. Because God is not the God of confusion. Hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Kabalo mo sa tayo gibuhat. Giscatter sila. Gipatibulaag sila. Now listen to me very closely. Ang disenyo sa Diyos, good to the word and multiply. Ilang punon ang tibuok yuta, magkatap ang ilang kaliwatan. Pero ang ilang gusto magpundok rata, di ta magbulag. Amen. Ilang disupak ang kabubuton sa Diyos. Igsuon. Amen. Apan gituman gihapon sa Diyos ang iyang kabubuton. Gipabulag gihapon sa. Listen to me very closely. Ganina lang yung hapon gihatag sa Diyos na ako. Duhay mong pilian. Ingon ang Biblia, ingon ang Diyos, dili ko musugot ng akong pulong magbuwelta ka na ko nga way kapuslanan. God is not a man that he should lie, nor the son of man that he should repent. Adunay sulit, perfect will of God sa matag-usa ka na ko. Whether you obey or not, whether you like it or not, kinahanglan may tabo ang pulong sa Diyos. Now listen to me very closely. Ang sugo sa Diyos, pabulagon sila. Dapat mag-scatter sila mga kaigsuunan sa tibok. Iyuta. Ang ilang gusto dili, di ka magbuwang aral ka. Nagkabuwag sila tungkol kay mga kabumuton sa Diyos. Pero sa sakit na bagay, tuhara ka sitwasyon ang imong pagtuman sa kabubuton sa Diyos. It's either with your heart, malipayon ka, or imong pabuton na maahat talaga tuman kaya pasakitan na ka sa Ginoo.
Amen. Same sa fasting and prayer. Pastor, may mag-fasting ako, may mag-pray ako, mawala ko paghinahanglan sa pinuhayahan ako, malipayon ako. Well, that's the perfect time. Musunod ka, mag-ambog, magbuwasa. Amen. Ayaw huwatan sa sitwasyon sa imong kinabuhi na mag-fasting ka, magpuwasa, kay mag-push na ka tungod sa imong batik na sitwasyon. Amen. Come on! Huwag sila misunod sa Diyos na magkabulagay sila ilang kakapan ang tingog yuta. Apan ang kabubuton sa Diyos, paawayon ka mo ang matumara akong kababahan. Hear the Holy Ghost. Sa atong kasing-kasing, mas lindo. Sa kababasa, ayaw bagota. Gabay ko pa sa Diyos. Kaya pugos na ka. Kalwada kay Joyce. Ibutang sa Diyos akong kasing-kasing. This revelation, dilinigikan sa tao, gikan sa Diyos. Samtang hayahay pa sa imong paminaw, sundang kabubuton sa Diyos. Ayaw bago nga masakitan na kausap pa ka mahigog pa sa Diyos. Amen. Hallelujah. Ayaw bago na maglisod na ka. Usap pa ka mo sunod sa Diyos. Ayaw babuta nga dunay dilubyo sa imong kinabuhi. Una pa ka mo ampo o bumuwaso. Amen. Hallelujah. Ayaw babuta nga una pa ka mo bukol sa Diyos. Kananuan na kay naing palungan. Salamat sa kataramas. Kaya